Hello guys! Welcome on this video. Ikikwento ko naman sa inyo kung paano yung naging assessment ko dito sa airline company na pinagtatrabahuhan ko ngayon. Again, disclaimer, hindi ko sasabihin sa inyo kung anong company kasi baka meron tayong ma-violate na rules at baka mawalan ako ng trabaho and I love my job, so not a chance. Kahit magtanong kayo sa comment section, hindi ko rin sasabihin, guys. So, bahala kayo kung gusto nyo mag-comment. Baka may ibang tao na sumagot for you, pero hindi ako sasagot. Okay? Before this airline company na pinagtatrabahuhan ko ngayon, meron pa akong ibang airline company na in-applyan. For the second airline company na in-applyan ko, nag-fail ako nun. Kaya sising-sisi ako na hindi ko in-accept yung first offer. Pero, ganito yung nangyari nun. Nung nagpunta ako kay agency, this airline company, international pa rin siya, pero hindi na siya handle ni IPAMS. So, nagpunta ako dun sa office ng agency na nagha-handle dito sa airline company na to, and then I was assessed. Tapos, nakapasa naman ako for assessment. And then, sinabi nila na you are qualified, ilalagay ka namin dun sa susunod na assessment once dumating dito yung mga representative nila. Tapos, I still have a couple of weeks, mga 6-7 weeks pa before sila dumating. Ang kailangan is marunong kang lumangoy. So, hindi ako marunong lumangoy. Pero dun sa agency, sinabi ko na marunong ako lumangoy. Kasi, diba ilang weeks pa naman? Kaya sinabi ko, marunong ako lumangoy. And then, after that, naghanap ako ng magtuturo sa akin na lumangoy. Sakto kasi noon, summer. Kaya, meron sila nung water safety rescue training. Nagja-jumble yung words ko. So, nagganon ako. And then, yun kasi yung pinakamura rin. Tsaka, yun yung pinakamagandang background talaga, diba? Kasi parang water safety, ganyan. Tapos, pang-rescue talaga siya. So, doon ako nagpunta. And then, after that, nung mga panahon pala na to, guys, if pinapanood niyo yung mga videos ko, meron akong video na sabi ko sa inyo dati, mataba ako, na pumayat ako. Doon sa first airline company na in-applyan ko, nung time na yon medyo malaman pa ako. Yun yung transition from dun sa mabigat kong weight na pababa ng pababa. And remember, this is a year after dun sa first airline company na pinag-applyan ko. So, from the first airline company, ang weight ko nun mga nasa 50 plus pa. Nasa 56 or 57 pa yung weight ko nun. So, medyo malaman pa ako nung time na yon. This time, after a year or a year and a half, sobrang underweight ko na nito. Na lang ako, 48 kgs na lang ako. Kasi, kinontinue ko lang yung diet na ginagawa ko. Well, not really diet. Kasi nasanay na ako na hindi kumakain ng salty food, hindi nagsusoda, hindi kumakain ng mga bad na pagkain. Tapos, na-addict na ako nun sa mga pilates, yoga, exercise, ganon. So, sobrang payat ko nung time na yun. That's another reason kung bakit hindi ako natanggap. Kasi, ang gusto nila, yung medyo malaman. Okay? So, yun na. Nung dumating na sila, dito sa airline company na to, kailangan smoky eyes. Smoky eyes, tapos may pack na blush on, tapos red lipstick. So, for me, that's too intense. But, kung napanood niyo yung first video ko, sinabi ko doon na hindi ako marunong mag-makeup before. But after a year and a half, syempre marunong na akong mag-makeup. So before the interview, ginawa ko, nag-practice talaga ako mag-makeup. Nag-practice lahat ng videos na pinanood ko para matuto mag-makeup, para matuto gumawa ng smoky eyes. Nung panahon na to, sila Miss Ann Klutz, tapos yung mga sobrang kilala na ngayon, sobrang dami ng followers ngayon. Nung mga time na yun, nagsisimula pa lang sila, tapos sila talaga yung pinapanood ko, and sila talaga yung reason kung bakit ako natuto mag-makeup. So, yun, pinapanood ko lang sila. Tapos, ina-apply ko lang kung ano yung natutunan ko. And then, a day before, feeling ko na master ko na yung smoky eyes. So, medyo okay na ako dun sa smoky eyes ko. For the assessment day, sobrang tagal kong nag-prepare, guys. Kasi nga, ang hirap nung kailangan Kailangan smoky eyes talaga, pak na blush on, tapos lipstick. So, ang tagal kong nag-makeup nung time na yon. Tapos, yung buhok ko, nilagyan ko talaga siya ng sobrang daming wax para lang matigas na matigas. Naalala ko nung time na yun, nagkaroon pa ako ng migraine kasi sobrang dami kong nilagay na wax sa ulo ko. Then, ayun, kasama ko sila mama, nagpunta kami dun sa hotel for open day. Sa hotel, hineld yung open day. Then, actually, hindi nga lang siya open day eh. Kasi tuloy-tuloy na siya. Kapag nakapasa ka dun sa initial assessment, magpo-proceed ka na agad dun sa another assessment until final assessment na. Yung first lang na ginawa namin is pasok sa room, reach test. This time, hindi siya yung nakapila for reach test.
Reach test. Reach test. This time, hindi siya ganon. Ano lang siya, kukuha ng tagpa 5, tapos 5, doon kayo pipila sa labas ng room. Doon sa loob ng room, merong 2 tao. Yung 2 tao, meron silang tag-isang table. Sila yung representative or ano sila, HR sila. Cabin crew rin sila na nag-HR ngayon, na taga-assess na ngayon. Na ano lang kayo, kung sino yung vacant, doon ka pupunta. Tapos doon, i-reach test ka niya, tapos kukuhanin yung weight mo. Tapos titignan yung arms kung makinis. And then after that, yun na yung interview. Pero ano lang yun, interview lang yun na, parang yun sa ano lang rin, yung open day lang rin, yung what's your height, kung what's your name, ganun lang. Tapos, kung single ka ba, kung married ka, kung meron kang kids. And then, after that, babalik ka na sa room. Tapos, after matapos naming lahat, yung meron kaming mga numbers again. Yung number na nakapasa, konting-konti lang yung nakapasa, sinulat lang dun sa board. Tapos, uwi na kaming lahat na wala yung number dun. So, unfortunately, wala ako dun sa number. According dun sa nag-interview sa akin, I'm too light daw. Try daw ako mag-gain ng weight kasi underweight nga ako. So, for my height kasi, minimum 50 kgs yung kailangan ko. And dahil ano lang ako, 48 kgs lang ako, yun, sabi niya, hindi niya daw ako ipapasa. So, kung kaya ko raw mag-gain ng another couple of pounds, couple of kgs, baka makonsider daw ako. So, yun, nalungkot ako kasi parang nanghinayang ako. Parang dun ko na-realize na mahirap pala talaga pumasok sa ganitong industry. Tapos yung dating offer sa akin, parang tinapon ko lang. So, hindi rin ako nag-iisip minsan eh. Well, not really minsan. Most of the time, hindi talaga ako nag-iisip eh. So, ayun. Ginawa ko noon, kasama ko si mama, nag-McDonald's kami, tapos fries na malaking-malaki, malaking-malaking coke. Tapos, kain na lang ako, ma, hindi pala ako qualified, sayang yung makeup ko, ganyan. Kaya yun. Nalungkot talaga ako, guys. Kaya ang nangyari, pagdating sa bahay, doon ako nag-research. Doon ako nag-start mag-google kung paano yung mga do's and don'ts when applying. Tapos yung mga proper answers sa mga questions, mga commonly asked questions sa interview. Kaya pagdating dito sa company na to, sobrang prepared ako. Pero itong company na to, hindi ko talaga alam na nag-hire sila nung time na yon. Ang nangyari kasi, yung naging friend ko from doon sa company na bumagsak ako, minessage niya ako. Sabi niya, are you still interested? Na meron ka na bang company na na-applyan? If wala pa, etong airline company na to is nag-hire. Unfortunately, last day nila today sa doon sa assessment nila sa agency. Kasi for this company, ang mangyayari, i-assess ka muna ni agency, which is IPAMS. Tapos kapag nakapasa ka kay IPAMS, saka ka ibabato ni IPAMS dun sa mismong mag-i-interview sa'yo. Which is, yun nga, yung HR from the company na from Dubai, papadala nila sa Philippines. Tapos, mag-held sila ng interview. Nung sinabi niya sa akin yon, after nun kasi yon, naaalala ko, nasa bus ako nun, nung na-receive ko yung message niya. And, nasa bus ako nun, nasa may tapat na kami ng UP, pabalik na kami ng bahay. Sa may Fairview kasi ako nakatira. Sabi niya, girl, merong hiring si ganitong airline company. If you're interested, mag-try ka mag-apply. Kaya lang, today is the last day ng assessment ng agency. So, I'm not sure kung pwede ka pa. Ang gawin mo na lang, since tapos na yung assessment ni agency, mag-fill up ka na lang ng form, tapos itry mo na lang mag-walk-in. Kasi, yung standard procedure is mag-sign in ka lang online, tapos aantayin mo yung message ni agency para magpunta doon sa office nila para i-assess ka nila personally. Unfortunately, dahil close na yung assessment ni agency, kailangan punta ka na lang doon, mag-walk-in ka na lang doon. Tignan mo na lang kung mag-work siya or hindi. So, that's what I did. Pagka-uwi ko ng bahay, nag-sign in agad ako online, tapos, nag-fill up agad ako ng form, nagpasa agad ako ng mga resume, ganito, ganyan. And, nung time na yun, Friday yun, hindi ko maalala guys kung bukas sila ng Saturday or nung Monday pa ako nagpunta. Basta kung ano yung soonest day na pwede ako nagpunta ako agad. Tapos sobrang aga, nagpunta ako agad. Yung opening pa lang talaga nila, pumunta ako nun. Tapos, yun, na-assess ako. And then for my assessment, ang ginawa ni agency is ganito. Kausap, tapos dapat English yun, guys, ha? Papangitiin ka twice. Yung first smile mo is, hindi talaga siya smile, yung ganyan. Kasi, you have to show
doon sa nag-interview kung kompleto yung ngipin mo. Kung meron siyang butas, kung meron kang mga fake na ngipin. Fake na ngipin. Ayun, you know what I mean naman, diba? I'm not sure lang guys kung automatically ligwak yung mga naka-braces. Kasi may mga nag-ask sa akin ng questions kung pwede bang mag-apply kapag meron braces. I'm not sure guys. Kasi dun sa previous company na na-assess ako, yung nakapasa ako, diba same agency lang naman sila. Entertain naman sila ng mga naka-braces. Kaya lang, you have to promise na after the final interview, kung makapasa ka, before ka pumunta dun sa country na yun, kailangan tatanggalin mo yung braces mo. For this company, hindi ko maalala kung meron akong mga kasama na na-assess na naka-braces. So, if gusto nyong itanong yun, proper person to ask is, syempre, yung agency. First smile, yung titignan yung ngipin mo kung kompleto siya, kung wala kang bungi. And then second smile is yung proper smile mo na. Meron silang mga tinitik na pinakita kasi sa akin ni kuya, lalaki yung nag-interview sa akin nung first time. Pinakita niya kasi sa akin yung parang form na chine-check niya. In-explain niya sa akin kung ano yung nangyayari, ganon. Mabait kasi siya, kaya ganon yung nangyari. Yung next is, pinatayo niya ako sa harap. Tapos, kasi yung skirt ko nasa, below the knee. So, pinaangat niya sa akin. Kailangan niya makita yung knee ko. Tapos, umikot ako habang nakaangat yung palda ko. Kasi, gusto niya makita kung meron ako mga scars, kung yung tuhod maitim, ganon. After that, braso naman. So, pakita yung siko kung maitim siya, kung meron kang mga visible scars sa arms. And, yeah. So, check. And then, another one is reach, test, height, at saka weight. So, yun naman yung kinuha. Doon ako bumagsak. Guys, bumagsak ako on my third assessment na to, diba? Kasi yung sa second nga bumagsak ako. Ito naman, agency pa lang, bagsak na ako agad. Pero pinakita naman sa akin ni kuya, nasabi niya, alam mo, pasado ka naman sa lahat. Ang problema mo, yung BMI. Kasi, 48 kgs ka lang. You have to be minimum 50 kgs. Actually, ang nire-require niya sa akin is 55 to 60 kgs. Kaya lang sobrang laking weight nun, diba? Parang, nung time na yon hindi na ako masyadong kumakain ng meat. Tapos, puro vegetables na lang ako nun, puro water, ganyan. Alam mo yung parang, ang hirap na tanggalin yung bad habits pagdating sa pagkain. Tapos, ngayon, sasabihin mo sa akin na mag-gain ako ng weight kasi nga, underweight na ako. So, yun yung nangyari. Sabi niya, dadating pa naman sila kasi yung assessment namin is tapos na. Kung nakapasa ka sana, pwede ka namin ikaw or pwede kita na isingit dun sa magiging assessment for next week. Kaya lang, dahil masyado ko mapayat, i-fail muna kita. Pinakita niya sa akin yung, yung mga requirements na lahat may check naman ako, maliban sa BMI. So, sabi niya, ito lang naman talaga yung problema mo, yung weight na lang naman talaga. So, kung kaya mong mag-gain ng another 5 kgs within ganitong araw, 1 month yon. So, pinabalik niya ako for next month para ipakita kung yung weight ko is okay na. So, yun. So, sabi ko, yeah, kayang-kaya ko yan, ganyan. 55 kgs yung goal ko nun. Pero hindi ko rin siya na-met. Naging 50 kgs lang ako nung dumating ako. Pagdating ko nun sa bahay, post ako sa Facebook, guys, paano ba tumaba? Guys, paano ba mag-gain ng weight? Ganyan. Which is weird kasi a year before that, or 2 years before that, sobrang dedicated ako na mag-lose ng weight. And then after all, ko lang pala, ang magiging problema ko naman is to gain weight. Parang ewan lang ako. Meron akong isang friend na nag-advise siya sa akin na mag-take ng protein shake. Yung protein shake, tapos may gain weight sa, weight gain sa ilalim. So, yun yung binili ko. Siyempre, kain ng kain, na medyo nasusuka ako nung time na yun. Yung parang nasusuka ako sa kinakain ko. Kasi, for me, hindi na nga yun yung normal na diet ko, diba? Tapos, puro meat, yung ganun. So, anyway, I was able to gain 3 kgs or 4, mga ganun. Basta naaalala ko nung pumunta ako doon, 52 kgs ako. E di ito na, 1 month na yung nakalipas. Ito na yung araw na sinabi sa akin ni kuya na bumalik ako for another assessment para maisama ako dun sa next batch na i-interviewin. Nung pagbalik ko, iba na yung nag-interview sa akin, girl na siya. And as we all know, kapag babae nag-interview, medyo strict. Dahil nagre-research na ako ng mga panahon na yon, alam ko na kung ano yung mga do's and don'ts pagdating sa pag yung agency yung mag-interview sa'yo. So, nung time na rin na yon, nagbe-break out ako. Kaya ang ginawa ko, kasi nga 'di ba,
from my normal diet, bigla akong kumain ng kung ano-ano, tas uminom pa ako ng protein shake. So, sobrang sumama talaga yung skin ko. Kaya ang ginawa ko, yung concealer, yun yung naging foundation ko. As in, sobrang kapal ng makeup ko nung time na yun. Tapos, bumili rin ako nung leg makeup. So, nilagay ko siya sa legs ko. Nag-exfoliate ako, tapos shinave ko yung legs ko, tapos nilagyan ko ng makeup. Pero sobrang light lang, para hindi nila mahalata. Kasi pag nahalata nila, ipapabura nila yun sa'yo. Sa arms ko rin, ganun din yung ginawa ko, konting makeup rin na hindi halata, ganun. Para magmukha lang akong as perfect as possible. Kasi halos ganun yung hinahanap nila eh. Sobrang particular sila. Parang may konting dot ka lang sa face mo. So sabihin na nila, ano yan? Are you willing to have that removed? Ganito, ganyan. Whereas, doon naman sa mag-i-interview na company, wala naman talaga silang pakialam doon. Kasi for them naman, you are human. So you're entitled to have moles. You are entitled to have buhok sa katawan, yung mga ganun. Unfortunately, medyo strict pagdating sa agency. Nung araw na yon, same procedure, 2 beses ng ngiti uli. Yung unang ngiti, titignan kung kompleto yung ngipin. Pangalawang ngiti is yung proper smile na. And then, another is yung tatayo ulit, titignan yung siko, tuhod kung maitim, kung meron kang scars, and then siko kung kompleto, kompleto. Siko kung maitim siya, tapos kung clear naman yung arms mo. Nagtatanong pala sila kung meron kayong tattoo. So, advice ko sa inyo guys, kung meron kayong tattoo na nasa yung dito sa may torso, huwag nyo nang i-declare kasi mahihirapan lang rin kayo. Anyway, wala naman silang way para ma-check kung meron talaga kayong tattoo unless sasabihin ninyo. And kapag sinabi ninyo, doon na kayo mahihirapan. So, wag nyo na lang sabihin. Unless meron kayo sa arms. Arms and legs kasi talaga bawal naman eh. Pero yung ito, di ba itong suot ko na to? Naka-spaghetti strap na top ako. Anything na under this, tong suot ko, yan, pwede naman yan sa mga airline companies. Parang, what I mean is, anything na under this clothes, na tattoo na meron kayo, pwede naman yun. So, kahit hindi nyo na siya i-declare. Although, sasabihin nila palagi sa inyo na i-declare nyo, pero pahihirapan nyo lang yung sarili ninyo kasi aalamin nila kung saang part, kung ano yung meaning nung tattoo ninyo, kung ano siya, gano'ng kalaki, gano'n. So, ayun lang. Advice lang. Ganun ulit. Height, weight, and arm reach. And then, after that, sabi sa akin ni ate, babay na daw. Mag-expect daw ako ng text if pasado. If not, wala raw ako may expect. Syempre, wala ako may-receive na anything. Syempre. Monday, yung Monday ako noon nung bumalik. Friday, same week, dun ko na-receive yung text message na nakapasa ka nga. Tapos, you have to go to this website to fill out yung forms. Yung website na pinapapunta nila ako, or yung website na kailangan kong puntahan to fill out the forms is yung website na nitong company na to. Sobrang habang form yun. As in, kailangan hindi mo siya pwedeng gawin sa cellphone mo lang. Kailangan nasa computer ka talaga kasi, as in, para ka nag-fill out ng resume na talaga. You have to tell their, syempre yung, personal details mo, name, address, contact number, birthday, civil status, yung mga typical. The height and weight, ganyan. Tapos, yung mga educational attainment, tapos yung mga experiences, dun mo isusulat lahat. As in, sobrang dami niya, guys. Natapos ko siya after a couple of minutes or probably an hour pa. After that, merong number na kailangan mong kunin yung number na yun kasi kailangan mo yun for the assessment. Pagkatapos noon, Friday, diba? Monday, dun na yung assessment ko. Yung assessment na yun na yung mga foreigners na yung mag-a-assess sa'yo. Pero that time, ang dumating, di ba dun sa first airline company na-assess ako, 2 sila. This time, nag-iisa lang siya. Naaalala ko pa siya, English siya, na nung pumasok siya, naka-uniform siya. As in, naka-uniform talaga siya, so kami naman parang, wow, gusto ko ng ganyang uniform. As in, ay, nakakatuwa. Anyway, ganun pa rin, same scenario pa rin. Nung Monday, sinabi nila na, I can't remember guys if sinabi sa amin na 8 AM or 9 AM. Pero just as dun sa naunang airline company, sinabi rin nila sa amin yung time na 1 hour before the actual assessment. This time, kasama ko si mama at saka yung sister ko. Kasi, parang nawalan ako ng confidence. Kasi nga, bumagsak ako nung una. Tapos yung sa agency, bumagsak ulit ako. So, parang nawalan ako ng, parang feeling ko hindi ko na siya kaya palagi, ganun. Kaya, ayun.
And sila mama nag-aantay lang sila nun sa labas. Pero hindi naman si mama yung nag-iisang bantay dun sa labas. Meron din ako mga nakaka-batch na inassess na may mga kasama rin sila dun sa labas. Bawal pa lang, yung mga kasama nyo pala guys, bawal sa loob yun. Sa labas lang sila pwede. Anyway, yung tapat naman, yung Robinson's Magnolia naman. So, pwede silang tumambay dun. Pumunta na kami dun, early in the morning. Nung time na yun, yung gupit ko pa yung parang kaidora. Yung ganito kaiksi yung buhok ko, tapos may bangs ako. Pero yung bangs ko, kiniklip ko na ganyan. This time, hindi na ako nag-conceal. As in, ano na lang, konting powder, konting foundation, konting liquid foundation, tapos kilay, mascara, ganyan. As in, sobrang ano na lang talaga siya. Very, very light na lang siya. Compared dun sa assessment ni agency na pinaghandaan ko talaga ng bonggang-bongga. Kasi nga, through research, I found out na, si agency lang naman yung strict pagdating sa makeup and all. Nung dumating ako, dahil maiksi yung buhok ko, nakaklip yung buhok ko na ganyan, tapos, pasok, gano'n na naman, nag-antay na naman kami ng 1 hour, tapos binigyan na naman kami ng number dito. Ganun ulit. Inintroduce yung, nung pinapasok na nila kami dun sa separate room, orientation ulit yon na kung ano yung mga magiging benefits namin, kung gaano kaganda magtrabaho dun sa company na yon, tapos kung ano yung mga destinations, tapos kung ano yung magiging uniform namin, tapos kung saan kami titira, yung itsura ng titirahan namin and all. So, halos pareho lang naman. By the way guys, this assessment happened in 2014. Probably nag-change na sila ng assessment, pati si agency probably nag-change na rin siya. Pero yung experiences ko, this time, it happened 2014. Okay? For our first assessment, kagaya pa rin nung first airline company, pinaikot ulit kami, tapos nag-reach test ulit kami. Tawag isa-isa, and then, kung number mo na, pupunta ka dun kay nag-a-assess. This time, remember dun sa first airline company, hinati kami. Para dalawa sila, para mas mabilis. Dahil isa lang siyang nag-i-interview, so, huge circle lang. Tapos, punta sa kanya, magre-reach test ulit. Tapos, wala nang weight na kinukuha. As in, i-reach mo lang. Tapos, sulat niya lang kung ano yung result. And then, after that, another circle. So, same circle lang naman. Wala namang natanggal after the arm reach test dahil nakapasa na nga kami kay agency. Next assessment is circle, tapos partner-partner. So, dalawa kayo. Kung sino yung katabi mo, siya yung magiging partner mo. Tapos, per partner, per pair, bibigyan ka ng isang gamit. For example, ang ibibigay sa'yo is water bottle. Tapos, yung sa next pair, ang ibibigay is towel. Ang gagawin mo doon is magbibigay ka ng example ng kung paano mo gagamitin yung object na ibinigay sa'yo. But with a twist. For example, ang nakuha mo is water bottle. So, ano ba yung gamit ni water bottle? Pwede mo siyang lagyan ng kahit na ano inside. Pwedeng sand, pwedeng tubig, pwedeng juice, pwedeng milk, kahit ano, pwede. Or ano siya, container siya. So, lagayan siya ng kung anik-anik. So, ang i-introduce mo kay nag-i-interview is kung paano mo siya gagamitin in a way na hindi siya yung traditional na gamit ng object na yon. Okay? For example, towel. So, absorbent towel. Paano ginagamit si absorbent towel? Siyempre, para to absorb yung pawis, tubig, or pwede mo siyang ipangpunas sa window. This time, ang gagawin mo is different. Pwedeng gagawin mo siyang unan. Pwedeng gagawin mo siyang pangluto. Yung ganun, parang walang kakwenta-kwentang mga answers. For this kind of assessment, alam nyo guys, ang tinitignan lang nung nag-a-assess sa inyo is kung paano kayo sumusunod sa rules or sa instructions sa inyo. Kasi for others, I notice yung mga natanggal, sila yung maraming ginawa na pa extra-extra. Yung isa, partner sila. Actually, 3 sila kasi hindi kami even number. So, yung last, 3 sila. So, silang 3, may paano pa sila, may pa-effect pa sila ng mga roleplay. Tapos, ang dami nilang ginawa. To the point na kinakat na sila nung nag-i-interview, sinasabi na sa kanila na, this is what I told you to do. So, ganito lang yung gawin ninyo. Tapos sila naman, no, but we prepared kasi we want to make it special, ganyan. So, hinayaan sila. At the end of the day, sila yung natanggal. Or at the end of that assessment, sila yung natanggal. For me, since I know na tinitignan lang niya kung paano kami mag-follow sa mga rules, sinabi ko dun sa kasama ko na wag kang masyadong ma-stress kung ano yung maisip mo, no matter how weird the answer is. Actually, nung binibigay niya nga sa amin yung instructions, nagbigay pa siya ng example. So, tumayo rin siya sa gitna na parang nag-a-act out siya as
one of the applicants, tapos sinabi niya na, guys, ganito yung gagawin ninyo. For example, ako kayo, hi, my name is Heyaileene, and what I have right now is a water bottle. What I want to do with this water bottle is I want to use it as a hat. That's it. Tapos, thank you na. Tapos, naupo na kayo. For us, ang sabi ko dun sa kapartner ko, ganun lang yung gawin natin. Ang ibinigay kasi sa amin is a towel. So, sabi ko sa kanya, kahit walang kwenta yung sagot, yun na lang yung isagot mo. Huwag mong masyadong pag-isipan yan. Kasi nga, ang tinitignan niya lang sa atin is kung paano tayo mag-follow sa rules. So, sinunod naman niya ako. And, ganun lang yung ginawa namin. Pag tayo, sabi ko lang, hi, my name is Heyaileene, and this is my partner. Tapos, yung partner ko naman yung nagsalita. And then, what we have is a towel. For me, I want to use this towel as a, ano nga ba yung sinagot ko? Doll. Sabi ko ganun. Sabi ko, for me, I want to use this towel as a doll. That was, yung partner ko na, ni-redirect ko na yung attention sa partner ko. Si partner naman, sinabi niya, parang, I want to use this towel as a blah, blah, blah. Then after that, thank you, that's it. Tapos umupo na kami. This time, if napanood niyo yung first video ko, naalala niyo, sabi ko sa inyo, yung isang nag-a-assess, palagi siyang may hawak na pen and paper, tapos sulat siya ng sulat. Ganon din dito. Si ate, dahil wala siyang partner, siya rin yung nagsusulat. So, what I noticed is, dun sa ginawa namin, wala rin siyang sinulat. As in, nakikinig lang siya sa amin, gumaganyan-ganyan lang siya, nag-approve lang siya. And on the other, groups, nagsusulat talaga siya. Tapos, kung sino yung mga pinagsusulat niya, kung sino yung marami siyang nagsinusulat, sila rin yung natanggal. After that, nung natapos yung lahat na kami, nakapagsalita na, syempre, ibabalik na namin yung gamit sa kanya. Pupunta kami sa other room para maghintay ng results. After that, lalabas na siya. Hindi talaga siya yung lalabas. Ang lalabas is yung yung from the agency. Tapos, sila yung magbibigay sa amin ng letters. And then, dun sa letter na yon nakasulat kung magpo-proceed ka for the next round or kung failed ka. Tapos, uwi ka na. In fairness naman, yung na-receive ko naman na letter is, pasado naman for the next round. For the next round, ito na yung easy round, ito na yung examination. Lahat kami, nagpunta kami dun ulit sa same room na pinuntahan ko dun sa first assessment. Dun ulit. Yung room na merong parang classroom style, na merong whiteboard sa harap, tapos may mga tables and chairs. Doon ulit. Meron lang time frame na kailangan naming tapusin yung assessment or yung exam within that time. Yung paper, separate ulit yung answers sa questions na dapat, bawal kang magsulat syempre dun sa questionnaire. This time, for me, I feel na mas madali siya. Kasi, dun sa unang assessment ko, kaya ako nahirapan kasi merong part na kailangan mo ng grammar knowledge, ganon. Dito, as in super common sense lang talaga siya. Maliban dun sa yung sa math exam, math, lang naman yun pag math naman lang talaga siya, yung parang i-compute mo lang yung GMT. For example, yung mga example questions is, ikaw, currently, you are in the Philippines, tapos ang flight mo is papunta sa Paris. So, it's currently 6 AM in the Philippines, tapos yung flight mo is 8 hours. Tapos, ang pagdating mo sa Paris, ang time na nila is 7 AM. So, ano yung oras sa Paris nung nag-depart ka sa Philippines? Ganun lang siya. So, parang magulo lang siya, pero sobrang dali niya lang. As in, magka-count-count ka lang. As in, basic minus at saka plus lang. Yung sa English part naman ng exam is walang grammar. As in, merong mga paragraph na if-fill out mo lang. Kunwari, may missing sentences na dun sa other part ng page is mga options lang na kung ano sa tingin mo yung next scenario na mangyayari. Parang sequence lang, ganon. For example, merong paragraph na merong 3 sentences, tapos yung second sentence nawawala. So, hahanapin mo lang doon kung ano yung corresponding dun sa nawawala na sentence. So, medyo tricky siya, pero madali lang rin siya. Spelling. So, ganun lang. Parang jumble-jumble na spelling. Tapos, meron pa yung mga options na hindi siya jumble, pero for example, correction. So, yung isa double R, yung isa single R, yung isa double T, yung isa single T, ganun lang. And then, walang essay. Yan yung pinaka-magandang part doon. Walang essay, guys. Kaya sobrang dali niya lang. Naaalala ko at the end of the exam, questions, yung pinakamadaling part is, meron yung mga signs, may picture, tapos may sign. Kunwari, keep off the grass. Tapos, ang options, anong ibig sabihin ng sign na yon? So, letter A, ibig sabihin,
maglaro ka sa grass. Letter B, huwag ka maglakad sa grass. Letter C, ikot mo yung grass. Tapos, another question is slippery when wet. So, letter A, ano yung ibig sabihin ng slippery when wet? Is it letter A, upo ka dun sa tubig? Letter B, madulas, huwag ka maglalakad? Or letter C, takbo ka? Ganon. So, as in, sobrang common sense lang niya. And basic English lang talaga. Hindi siya yung sobrang hirap, unlike dun sa first airline company. For this, marami kaming nakapasa. As in, after ng exam, lahat kami nakapasa. Pero same pa rin. Pagkatapos ng exam, proceed dun sa other room. Actually, pinakain na nila kami nun. Pinaalis na nila kami nun. Tapos, balik na lang after a couple of hours. Kasi syempre, di ba, i-check rin nila yung namin, questionnaires namin. And then, pagbalik, binigyan na kami ng letter. Tapos, si letter, nakasulat dun kung pasado ka or hindi. But, sinabi naman nila na lahat naman kayo nakapasa. Don't worry. Eto na yung group dynamics, guys. Bumalik na kami nun from break. So, syempre, retouch na! Tapos, for group dynamics, hinati kami sa dalawang group. Ako yung nasa second group nun eh. So, yung first group, syempre, antay-antay. So, kami, chika-chika muna kami, ganyan. Tapos, nung it's our turn na, pasok kami dun sa assessment room. Nandun siya, merong upuan na nakapa-circle. So, upo lang kami dun. Tapos, meron sa aming ibinigay na laminated na paper na nakasulat dun yung scenario. So, yung scenario is, nag-crash yung aircraft, nag-crash yung plane, papasok kayo dun sa, dun sa raft, ang tawag dito, yung boat, na, nandun na kayo ngayon sa boat, ganyan. Tapos, mayroong mga list ng mga gamit. Lighter, rope, candle, mamimili ka doon. Let's say, for example, hindi ko na maalala kung ilang number, kung ilan siya lahat-lahat, guys, ha? Let's say, for example, ang nakalist na stuff is 15 items. So, pipili ka lang ng 5 items from that 15 stuff na isasama mo para until until ma-save kayo. Ganon. Tapos, yun yung i-brainstorm nyo. Ano doon yung kukuhanin nyo. Tapos, ano doon yung top 1, ano doon yung top 2, top 3, top 4, top 5. Ganun lang. Ito na yung part na ang tawag na dito sa part na to is group dynamics. So, for group dynamics, guys, ang pinakamalaking tip na maibibigay ko sa inyo is huwag kayong masyadong pabibo. Pag masyado kayong pabibo, I promise maliligwak kayo. What I mean is, kapag nagdi-discuss, kunwari, kasi ganito yan, bibigyan nila kayo ng time or bibigyan niya kayo ng time to discuss among the group. Tapos siya, paikot-ikot siya. Tapos papakinggan niya kung paano kayo makipag-usap sa mga kapartner ninyo, kung paano kayo mag-agree or mag-disagree among each others. Kapag ikaw, masyado kang pabibo, yung parang gusto mo lahat ng gusto mo masusunod, tapos hindi mo pinapakinggan yung ibang tao na nagsasalita. You're being too disrespectful. I promise you, maliligwak ka. And hindi ko to sinasabi sa inyo dahil nagdudunong-dunugan ako. Marami akong mga nakalipad na nag-a-assess din sila na tinanong ko kung paano ba dapat yung proper way to act out kapag nasa group dynamics. And yun din yung sinasabi nila sa akin. Kaya, huwag kayong masyadong pabibo. Yun yung number 1, guys. Hindi rin naman ibig sabihin nun na bawal kayong magsalita. Magsasalita rin kayo, ha? Kasi masyado naman kayong wala naman kayong ginagawa nun. Baka maligwak rin naman kayo nun. Kunwari, nag-disagree, nag-agree kayo, oo kayo, tapos hindi kayo. Yung parang kung ano lang yung nasa isip mo. Tapos, kunwari, meron kang gustong i-advise. For example, gusto mong isama yung lighter, ayaw nila isama yung lighter. Ganito mag-disagree, guys. Parang sasabihin mo lang na, yes, I understand yung point of view mo na kailangan nating isama yung bagay na yan kasi nga ganito, ganyan, ganyan. But, what I think is kailangan nating isama tong item na to kasi ganito yung mangyayari, ganyan, ganyan. But I understand your point of view and I respect it. Something like that. Kailangan i-acknowledge mo siya. Parang hindi mo siya babastusin. Ganon. Na nakikinig ka dapat. Tapos mag-agree ka, mag-disagree ka, ganon. Kung ayaw nila pa rin nilang makinig, hayaan mo na lang. Kasi kapag nag-disagree sila sa'yo, yung parang gusto nila, sila lang yung masusunod. Yung mga tao na yun yung usually na natatanggal. On this stage kasi, tinitignan nila kung paano ka mag-work with a group. Kung you're a leader ba, or kailangan kasi you're a leader but also a follower. Magaling ka dapat na follower, pero meron ka ring sariling decisions mo. Kasi ganun kasi sa field na to eh. Hindi pwedeng follow ka lang ng follow, hindi pwedeng lead ka lang ng lead. You have to be a leader among the among the passengers kasi. Just in case merong emergency, kailangan meron kang authority. And sometimes, 'di ba, kapag pakiramdam ng isang tao, hindi ka naman yung masyado kang malambot. Parang why should I follow you if
feeling ko hindi ka naman, wala ka namang authority, something like that. And also, at the same time, para mag-work ka effectively with a group, you have to be a good follower rin. So, yun yung tinitignan sa group dynamics. Okay, ang nangyari dun sa assessment ko, dun sa group dynamics ko is, hindi ako masyadong nagsalita. That's the problem with me. Kapag masyadong maraming tao, hindi talaga ako makapagsalita. Kasi hindi ako marunong mag-butt in sa discussion. Kailangan, ayoko nung magsasalita, tapos puputulin. Kapag ganon, pag pinutol ako sa pagsasalita ko, hindi ko na kayang sumingit ulit. Ganon. Kasi for me, I always listen kapag merong nagsasalita. Kaya kapag kinot out ako, or nagsasalita ako, tapos may nag-cut sa sinasabi ko, makikinig ako dun sa tao na yun. So, that's what happened. Nagsalita lang ako once, na sabi ko, for me, I want to include this item kasi I think na maganda siya, ganito, ganyan, ganyan. Pwede natin siyang gamitin as ganito, ganyan, ganyan. Unfortunately, hindi nila isinama yung sinabi ko. Tapos, meron dun sa group namin, merong isang tao na nag-act out siya as, parang, siya talaga yung humawak ng form, siya rin yung nagsusulat. As in, parang siya yung leader namin. Unfortunately, siya yung natanggal at the end of the day. Kasi ang nangyari is, ganun, hindi siya nag-agree. Parang, lahat ng isinusulat niya dun sa form is kailangan in accordance sa kanya. Kapag sinabi niya na, hindi, mali yan dapat ganito. Parang lahat ng sinasabi namin, kinokontra niya. Or mag-agree siya, pero yung kontra-kontra, ganun. Parang hindi siya marunong mag-work with a team. Gusto niya, kami yung mag-work with her. So, at the end of the day, siya yung natanggal. Or at the end of the assessment, siya yung natanggal. Yun na, tapos na. Tapos na yung time. After nun, magtatanong na siya sa amin. With the pa rin ha. Habang umiikot yon, merong dalang paper and pen. Tapos notes. Tapos kapag tapos na yung time mo, tatayo na dyan sa harap, tapos makikinig na, i-discuss niyo na. So, ipipresent nyo na. Ano yung mga gamit na gusto nyong isama kapag dun sa bangka ninyo. Pwede na-represent na namin. Ako, hindi ako masyadong nagsasalita, ganyan-ganyan lang ako, yeah. Tapos nakaupo pa rin ako ng maayos, tapos nakangiti pa rin ako, tapos nag-agree, disagree pa rin ako. Pero siya naman kasi, magtatanong-tanong naman kasi siya. Parang pag napansin niya na hindi, or si nag-assess, kapag napansin niya na hindi ka nagsasalita, tatanungin ka naman talaga niya, kaya huwag kayo masyadong mag-alala. Sa akin, tinanong niya sa akin na bakit ninyo isinama yung ganitong item? Yun yung top 2 Naaalala ko yun yung posporo. Na bakit nyo sinama yung posporo sa tingin mo? Tapos tinanong niya ako. Tapos sinabi ko lang, kasi yung posporo na yun, yung answer na yun, that's something na ayoko talagang isama. Pero instead of saying na hindi ko naman talaga gustong yun, hindi ko naman talaga option yan option nila yun para sa akin dapat tatanggalin yan Instead of contradicting kung ano yung napag-usapan ng grupo, nag-answer lang ako na kailangan nating isama yung item na yan kasi ganito, kasi ganyan, kasi ganito. Hindi ko sila kinontra. Dinefend ko lang yung sagot namin. And effective naman siya. Naka-proceed naman ako on the next round. And yung mga group member namin na medyo pabibo, sila yung mga natanggal after the assessment. Yun yung pinakamalaking tip ko sa inyo, guys. Huwag kayo masyadong pabibo, okay? After that assessment, same, balik na naman dun sa waiting area. Tapos binigyan ulit kami ng letter. And then, pagka-receive ng letter, nakasulatan naman dun kung sino yung mga tanggal, tapos kung sino yung mga hindi tanggal. Kung sino yung tanggal at saka kung sino yung magpo-proceed sa next stage. After that, wala na kaming idea kung ano yung mangyayari. So, pagka-receive namin ng letter na proceed kami on the next stage, yung mga naka-receive ng positive na letter, pumunta na kami, or bumalik na kami dun sa room kung saan kami nag-assess. On that room, dun niya sinabi sa amin na congratulations, kayo yung mga nakapasa for final interview. That time, medyo marami kami, mga more than almost 20 kami, siguro mga 18 or 17, ganun. According to her, kami yung pinakamalaking batch na maraming nakapasa. Sobrang swerte namin. Sobrang bait kasi nung nag-interview sa amin kaya hindi siya mahilig magligwak ng mga tao. Ang napapansin ko yung mga tinatanggal lang niya, yung mga hindi sumusunod sa rules, sa instructions, at saka yung mga medyo pabibo. From there, binigyan niya kami ng form. Yung form na yun yung susulat namin, mga basic, interview questions, tapos yung mga, personal information about us, na i-fill out namin, na ibibigay namin kapag during the final interview na. Pero yung final interview, that will be held the day after that day. in 2 days. Pero 2 days yon ginanap. So, first day, tapos yung
let's say for example, that was on Monday. So, yung first set ng magpa-final interview is Wednesday, tapos yung second set is Thursday. So, I was on Wednesday. Tama ba? Ayun, ako yung nasa Wednesday, tapos ako yung pinaka-last. Kasi nga, ayoko na mauna kasi, matraffic. Sa may Cubao pa kasi yun eh. Binigyan niya ulit kami ng instruction na another set of pictures. Kasi yung pictures na kailangan nila is sobrang kakaiba compared dun sa ipinasa namin na pictures. Yung formal picture, tapos meron din yung casual picture. Yung casual picture, yun yung picture na kahit kunin mo lang sa Facebook. Pero ang ginawa ko, nagpa-picture ako sa studio. Nasabi ko dun sa studio, ate, kailangan ko ng casual picture. Pagbukain mo na parang normal na kuha lang siya. Tapos pagandahin mo, yung parang ganun. So, ang ginawa namin, pumunta kami dun sa may dressing area. Tapos yung likod ko, pinto. Tapos yun, nagpa-picture lang ako ng ganun. Tapos yun yung ipinasa ko. Together with the formal pictures na nga. Tapos nag-sign ako ng yung mga filled out na form. Yung form, ang ginawa ko, kumuha ako ng maraming form. Kasi lang siya, photocopy lang siya. So, nung tumalikod siya, kumuha ako ng maraming form. Kasi guys, kapag magsasagot kayo ng form, dapat walang bura. Kapag merong bura, bad record na agad yun. Or sometimes, kapag may bura, automatically gwak kayo. Ang ginawa ko, kumuha ako ng 3 form. Apart from that form, nagbigay rin ng form na yung may katawan na dun mo i-drawing din or dun mo i-mark kung meron kang tattoo, kung meron kang scars, kung meron kang mga birthmarks. So, yun, isa-isa lang yung kinuha ko ron. Pero dun sa form na maraming questions, yun, kumuha ako ng 3 peraso nung tumalikod sila. Kaya ko nalaman na nililigwak nila yung mga may mga bura kasi nga, dahil sa research na rin. Ganun ulit, nagbigay ulit ng paper na merong mga slots na kung pang ilan namin gusto. Sulat mo lang yung name mo doon. Tapos, yun na, babalik ka na doon sa araw at saka doon sa oras na i-interviewin ka. The following day, pumunta na kami sa studio. Tapos, nagpa-picture na ulit. Tapos, finil-upan ko na yung mga form. Then, tama naman na 3 yung kinuha ko. Kasi doon sa first form, nagkamali ako. Doon yung may mga bura-bura. Tapos, doon sa second form, yun na yung gusto kong ipasa sana. Kaso, nagkaroon ako ng bura. So, inulit ko siya doon sa third. And then, yung sa third, sobrang perfect na niya. On that day, edi, syempre, super perfect yung itsura ko. Perfect. With matching earrings, na galing sa Divisoria. Tapos, ganun pa rin naman yung itsura ko. Hindi naman ako nagbago ng outfit. Ay, guys, ito pala. Nung na-interview ako, nung na-assess ako dito, agency pa lang, bumili na ako ng sapatos na ganito lang kataas yung heels. Kasi, kung naaalala nyo, on the first video, sinabi ko sa inyo na ang heels na suot ko is 5 inches. Dahil hindi ako makapaglakad comfortably dun sa sapatos na yon, nung na-interview ako, agency pa lang, bumili na ako ng sapatos na ganito kataas. Ano lang yun, sa Divisoria ko lang rin binili yun, parang 150 lang yata yung bili ko dun sa sapatos na yun. As in, hindi siya sapatos na panglakaran talaga. Yung, basta sobrang fake na fake niya lang talaga. So, yun yung suot ko nung buong assessment. Kaya maliit ako nun. Kasi nga yung sapatos ko ganito, tapos yung mga kasama ko naka 5 inches na sapatos, which I guess is a advantage for me. Kasi nakakapaglakad ako ng maayos, nakakatayo ako ng maayos. Unlike sila, kapag naglalakad, hindi maayos yung lakad nila. At least ako, nakakapaglakad ako properly. So, on that day, yun pa rin yung suot ko, yung maliit na sapatos, or yung sapatos na may maliit na heels, tapos yung kung anong itsura ko, or kung ano yung attire ko dun sa assessment, ganun pa rin yung itsura ko for final interview. This time, dala ko na yung aking mga form, mga filled out form, tapos yung pictures. Ang naaalala ko, nung sinundo niya ako from the room na pinag-aantayan namin, sabi niya lang na you look immaculate, sabi niya ganun. Pero in this company, yung mga trainer, mahilig sa word na ganun, mga you look so immaculate, ganun. Kapag gandang-ganda sila sa sa aura mo. Yun. Mahilig sila magsabi ng ganun. Ako kasi talaga noon, di ba sabi ko nga sa inyo, yung buhok ko noon pang Dora. So, blow dry ko talaga siya ng todo. Tapos, nag-spray talaga ako ng bongga para hindi siya gagalaw. Tapos, yung hikaw. Ako lang yung nag-iisa noon na maiksi yung buhok. Pagpasok sa room, siya pa rin yung nag-i-interview. Mag-isa pa rin siya. This time, meron ng table. Siya yung nandun sa loob ng table. Tapos, ako yung nasa labas. Yung parang parang kang na principal, ganun. Tapos, nakaupo ka lang. Which for me, I guess, is mas maganda compared dun sa before. Kasi at least now, hindi mo na kailangan umupo ng sobrang maayos. Kasi ito lang naman yung makikita niya from you eh. So, kahit hindi ka na magdekwatro ng maayos, hindi na niya makikita yun, diba? Unlike yung before, nakikita ka talaga niya from head to toe. So, kailangan maayos na maayos yung upo mo. Eh, ang hirap kaya umupo ng ganun ng mga 30 minutes, diba? Tapos, kinakabahan ka pa. So, yun.
Feel ko mas okay itong ganitong setup. Ganun ulit, yung mga icebreaker questions, kamusta ka na, kinakabahan ka ba, okay ka lang ba, ganyan, ganyan. Tapos, binabalik ko lang yung tanong sa kanya, how do you find yung stay mo sa Philippines? Did you had a good stay? Masarap ba yung kinain mong pagkain? Yung ganun, yung parang ano lang, rapport lang. And guys, kapag ini-interview kayo, palagi yung kukuhanin, palagi yung tatandaan yung pangalan nila. I-address mo sila by their names. Huwag mo silang i-address ng Miss, ano pa ba yung mga, Miss, Ma'am, Madam, huwag mo silang tatawagin ng ganun. Always first name. Kung ano yung pangalan na in-introduce nila sa'yo, ganun mo sila tatawagin. First name basis tayo. Okay, tapos yun na, doon na kami na-proceed na kami with the questions. I noticed na si ate, meron siyang one piece of paper na may mga questions. Tapos may mga lines na kung ano yung sinasagot ko dun sa question niya, sinusulat niya dun. Tapos sa gilid nun, merong number na 1 to 5. Tapos binibilugan niya. Ang nangyayari, yung question na nakalagay dun sa paper, ibabato niya sa akin. Kung ano yung isasagot ko, yun yung isusulat niya dun sa mga lines, dun sa blank pages, or dun sa blank lines. Blank lines? Ano, babe? Pero you get what I mean, di ba? Yung mga lines, dun sa mga spaces. Kung napanood nyo yung first video ko, parang kung ano yung ginagawa nung dalawang nag-i-interview, ginagawa niya ng siya lang. Ganon. Nagmumultitask siya, in short. So, lahat ng sinasagot ko, sinusulat niya lang. Tapos, after that, bibilugan niya kung 1, 2, 3, 4, or 5. If I'm not mistaken, 5 yung highest score. So, bilog, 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 bilog. Tapos, kapag nagsusulat siya, syempre pag nagsusulat siya, parang binibilisan niya. Parang sulat na nakaganyan. So, ako naman, kunwari, hindi ako interesado dun sa sinusulat niya. So, kapag gumaganyan siya, parang yung parang binabaw niya yung head niya to right. Ginagawa ko, nakaganyan pa rin ako, pero nakaganyan ako. Yung parang sinisilip ko, pero hindi ko minumove yung head ko, para hindi niya makita na sinisilip ko. Para kunwari hindi ako interesado dun sa mga pinagsusulat niya. Pero nakita ko yung grades ko nun. Ang naaalala ko, 4 questions yun. Pero hindi ko na maalala. Again, hindi ko na maalala kung itong questions na ba to is question for this company or question for the other company. Ang naaalala ko, yung last 2 questions. Yung last 2 questions is, why did you choose na mag-apply dito sa airline company na to? Ang sagot ko nun is, why not? Ang sagot ko doon, why not? It's one of the biggest airline company. Tapos, sinabi ko yung mga, puro ano lang, puro mga papuri lang. Na it's one of the biggest companies. Maraming naglo-look up sa company na to because of its track record na ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Maganda yung background. Tapos, puro ganun lang, binola ko lang siya ng binola. Na yung mga yon malalaman mo yon kapag binasa mo yung mission and vision ng isang company. So, kailangan babasahin niyo yung mission and vision. Tapos, yun palagi yung laman ng mga answers ninyo kapag sasagot kayo ng final interview. 4th question. Di ba nagsimula ako sa 3rd and 4th question? Pasensya na ha. Pagpasensyahan nyo na. And then yung 4th question is, why do you want to work as? Tapos, yun na yung job description or yung job title. Pero, alam nyo guys, according dun sa mga nakausap ko, ng mga nag-i-interview, yung mga nakakalipad ko na mga dating HR, hindi raw maganda na isagot yung because it's my dream job. Hindi raw magandang sagot yun. According to them. And I will make a separate video on how to properly answer that according dun sa mga tao or according dun sa mga crew na dating HR na nakalipad ko. So, don't worry. And yung first and second question, actually, hindi ko na nga maalala kung 5 yung questions or 4 yung questions. Basta ang naaalala ko, yung pinaka-last na question is, why do you want to work as? Tapos yung job title. Tapos yung second to the last question is, why do you want to work in this company? Ang naaalala ko, isa sa mga question is, ganun ulit, yung parang paano mo hinahandle or paano mo minamanage yung time mo kapag busy ka. Tapos, yung mga situational ulit. Situation wherein you help a colleague, situation wherein nagkaroon ka ng conflict with your boss. Tapos, paano mo siya nagawa ng resolution. And then, situation wherein nagkaroon ka ng conflict with a customer. Tapos, paano mo siya binigyan ng resolution. I know, sometimes, never naman talaga tayo nagkaroon ng conflict with a boss or sometimes never kang nagkaroon ng conflict with a colleague. Pero, you have to answer that. You cannot just answer na parang, hindi ko pa yun na-experience. Kapag ganun, papahirapan mo lang yung sarili mo. Kasi pag sinabi mo na hindi mo pa yun na-experience, ang gagawin nila, paano sa school? Paano sa paano sa ganito? Paano sa ganyan? With my experience kasi, dahil wala naman akong experience with this kind of industry, tinatanong niya ako based
sa aking school. Yung mga college days ko. Nung nag-aaral ka pa, did you have an experience wherein nagkaroon ka ng problema sa iyong professor, parang ganun. Pero dahil meron naman akong call center experience, minsan sinasagot ko siya na according sa aking call center experience. Lahat ng sagot ko is hindi totoo. Kasi gawa-gawa ko lang siya lahat. Kasi nga, hindi naman ako nagkaroon ng conflict sa boss ko, hindi naman ako nagkaroon ng conflict sa colleague ko. Conflict with yung customer, yes. Kasi syempre call center yon. So, yung ibang tumatawag, galit talaga sa'yo. Pero, most of my answers are just, parang pabibo lang na, wala, lang, gawa-gawa lang. After nung interview, tinitignan ko nga yung numbers ko, diba? So, yung last question, doon ko nakita na medyo bagsak ako. Lang ako doon, 3 lang ako. Doon sa lahat kasi, meron akong isang 4, tapos lahat, yung parang 4, 4, 5, ganun yung mga, mga score ko nun. Kaya medyo kinabahan ako kasi iniisip ko, mahahatak nung 3 na yon yung overall score ko. Hindi naman niya in-explain kung ano yung mangyayari. Basta ang sasabihin niya lang, parang itinatago niya nga kasi yung form na sinusulatan niya. Kasi syempre, hindi naman namin pwedeng makita yon. And ayun, sinabi niya lang sa akin na yung mga pictures yung new set of pictures na ibinigay namin is dadalhin niya sa Dubai. Tapos, HR sa Dubai yung magde-decide kung okay ba siya. Tapos, yung answers namin dun sa form at saka yung mga answers namin dun sa, yung during the final assessment. So, si HR Dubai yung magde-decide kung ligwak kami or pasado kami. We will receive a call daw within a month. Golden call yung tawag doon. We will receive that within a month. Remember, si agency, nung nakapasa ako sa agency, pinag-fill out niya ako ng form. Yung form na yon, yun yung magiging account namin under this company. Na hindi na namin ginagamit yun. Ginagamit mo lang yun for assessment. So, doon mo makikita yung mga updates kung nakapasa ka ba, kung hindi ka nakapasa. Sometimes kasi, before ka nila tawagan, naka-update na doon kung nakapasa ka. So, parang mag-aantay ka na lang ng golden call. Kaya yung iba, alam na nila kung nakapasa sila, nag-aantay na lang sila ng call kasi nandoon sa website na yun, yung update kung nakapasa ka or hindi. Ayun lang! So, don't forget to like and subscribe. Click nyo rin yung notification bell sa gilid para ma-notify kayo kapag nag-upload ako ng bagong video. Kasi sometimes, kapag nag-upload tapos walang notification bell, minsan si YouTube hindi naman ipapakita yung video ko sa inyo. So, yun lang. Kung gusto nyo lang naman mapanood, diba? Yun lang naman. Thank you so much for watching and kita-kita ulit tayo on my next video. Bye!